Welcome to my YouTube channel. Ngayon pag-aralan natin kung paano mag-solve ng two equation to unknown or kung minsan mas kilala siyang solve for variables. Ang ating variable sa case na ito ay ang ating x and y. Isosolve natin ang sample na ito by elimination. Ang requirements lang guys para makasolve kayo ng two equation to unknown, dapat marunong kayo sa one equation one unknown. Kung hindi pa kayo marunong sa one equation, one unknown, panoorin nyo muna ang aking tutorial para doon. Ilalagay ko ang link sa description. Sa ating two equation, two unknown, ang ating first step, i-convert natin ang ating dalawang equation, equation 1 and equation 2, sa isang equation. Pero, i-eliminate natin ang isang variable, either x or y. Sa sample na ito, pipiliin kong eliminate si x paano natin eliminate si x kung napapansin nyo ang ating equation 1 mayroon siyang variable na 1x pero sa ating equation 2 mayroon siyang variable na 3x pipiliin kong itimes ang ating equation 1 sa 3 So equation 1 times 3 magiging 3x 3y equivalent to 15 tatawagin natin tong equation 3 ngayon ang ating equation 3 kung napapansin nyo kung i-minus im natin siya sa ating equation 2 magiging 0 ang x which is yun ang gusto natin para y na lang yung matitira Ibi-breakdown ko lang yung equation 2 natin. Kung napapansin nyo, kung ipa-plus natin ang ating equation 3 sa ating equation 2, hindi magiging 0 si x. Pero kung ima-minus natin siya, magiging 0 si x. So, sa case na ito, gagawin kong minus. So, 3x minus 3x magiging 0. Negative 3y minus negative 7y. Magkakaroon tayo ng positive 4y. 15 minus 7, magkakaroon tayo ng 8. Kung napansin nyo, mayroon na lang tayong isang variable, yun ang y. So, pwede na natin masolve ang ating y. So, nagkaroon tayo ng 4y equals 8. Kung i-divide natin to both side by 4, magkakaroon tayo ng y equivalent to 2. Which is yun ang value ng ating y. Solve na natin si y. So, ang ating next step is to solve si x obviously. Kung na-solve natin si y by eliminating x, so therefore, masasolve natin si x by eliminating y. Kung napapansin nyo, ang ating equation 2 may constant na 7y. So kung ita times natin ang ating equation 1 by 7, pwede natin eliminate si y. Ita times natin si equation 1 by 7 by 7. Magkakaroon tayo ng 7x minus 7y, 7 times 5, magkakaroon tayo ng 35. Tatawagin natin tong equation 4. I-breakdown natin ang ating equation 2. kung napapansin nyo, kung imamirus natin ang ating equation 4 sa ating equation 2, magiging 0 ang ating y. Which is yun ang gusto natin para ma-eliminate natin siya at ang matitira ay x na lang. Equation 4 minus equation 2, 7 minus 3x, magkakaroon tayo ng 4x. Negative 7y minus negative 7y, magkakaroon tayo ng 0. Equals 35 minus 7, magkaroon tayo ng 28. Ngayon, x na lang ang natira, so pwede na natin siyang masolve as one equation, one unknown. Mayroon na lang tayong 4x equivalent to 20 8. So, kung i-divide natin sa both side by 4, magkakaroon tayo ng x equivalent to 7. Which is yun ang value ng ating x. Therefore, mayroon tayong y equivalent to 2 at ang ating x ay equivalent to 7. Iyon ang ating answer. Siyempre pa, since mathematics ito, mayroon tayong tinatawag na checking. Sa ating checking, pili lang tayo sa ating equation 1 or equation 2. Since alam na natin ang value ng ating x and y, i-check natin kung tama ang ating sagot, i-substitute lang natin either sa equation 1 or sa equation 2 ang value ng ating x and y. I-substitute natin siya sa equation 1. Sa ating equation 1, meron tayong x minus y equivalent to 5 isasubstitute natin ang value ng x which is 7 minus isasubstitute natin yung value ng y which is 2 equivalent to 5 mayroon tayong 5 equivalent to 5 kung mag equal ang left side equation sa ating right side equation meaning tamang ating sagot kung hindi ka pa satisfy sa yung pag checking pwede mo rin siyang isubstitute sa yung equation to substitution to equation 2 mayroon tayong 3x minus 7y equivalent to 7 isa substitute natin ang value ng ating x and y mayroon tayong 3 times 7 minus 7 times 2 equivalent to 7 3 times 7 mayroon tayong 21 minus 7 times 2 mayroon tayong 14 equivalent to 7 21 minus 14 mayroon tayong 7 equivalent to 7 so again left side equation equivalent to right side equation ibig sabihin tama ang ating sagot kung nagustuhan niyo pagturo ko mag subscribe kayo sa aking channel